What is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan naman guys. For today's vlog is malupit ang katarantaduhan natin gagawin ngayon. Dahil medyo magiging inventor muna tayo. So tayong mga YouTuber na bagong-bago pa lang nagsimula sa ating tinahak na landas. So talagang mahirap sa atin na mag-invest ng mga pera, labi na sa mga taong nagsisimula pa lang, tsaka ito lang ang option nila na sa pagiging vlogger lang ang way na umasenso. Sana. So ngayon tuturuan ko kayo ngayon tuturuan ko kayo paano gumawa ng isang ring light. Dahil medyo kapag uminvest ka kasi sa ring light sa mga Lazada at Shopee, merong mga lesser than 500 pesos lesser than 500 or 600 pesos. Itong ring light nito talagang effective, gamit ko siya ngayon sa pag-vlog guys. Ngayon tuturuan ko kayo. Yung total expenses ko lang is only 400 plus. So hindi siya nakaabot ng 500. So yung itong ring light nito talagang effective, tsaka makakasave ka and makakatulong ka pa sa pag-recycle ng mga bagay-bagay. Ito ang mga kailangan mong kunin upang makakreate ka ng ring light. So gamit ko siya ngayon. So ito ang mga bagay. So kailangan mo ng old na fan or giba na fan na ganito, or any na fan na meron siyang wire, hindi damage yung wire niya. Then yung motor lang or ano pa ang mga giba siya kanya, basta hindi lang ang wire at saka yung stand niya. Then ganito din ang ring light. Isa siyang firefly na ring light. So round siya na light na LED siya. So yung dalawa na yan is talagang, itong dalawa is yung crucial na part na kailangan mong bilhin at saka kunin. So then isa din sa kailangan mo is yung socket na ganito. So yung socket is isa itong magagamit mo para sa pagdikit or sa pag-isa sa fan at saka ng bulb. So let's get it on. So ipapakita ko sa inyo kung ano. So ipapakita ko sa inyo ang estado ng aking ring light ngayon. So yan, medyo madilim siya. Yan. So kapag may ring light ka is talagang effective sa pag-vlogging, labi na sa vlogging na nasa bahay ka lang. Then pag i-off ko, medyo madilim siya. So ito ang phone na lighting. So ito ang phone na pag-light lang. So mas effective siya kapag may ring light. Kita mo talaga yung yan. So yan ang ring light ko nagamit. So mas effective siya sa pag yan, talagang useful siya. So i-focus natin at my face. So yan. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano gawin itong ring light nito. In 3, 2, 1. Okay, let's begin. First, kailangan natin i-dismantle gamit ang screwdriver ang motor ng ceiling fan nito. Ito ang motor. So, tanggalin natin sa likod. So, dyan sa likod, nandyan ang mga wires na connected ang motor sa socket or sa plug niya. So, yan. Kita niyo naman yung cover na tanggal na. Dali lang siyang tanggalin kasi dali lang din siyang mag-dismantle. Dahil ang kailangan lang natin na part is ang body at saka yung head niya na top. Then, kita niyo naman yung pagtanggal ng apat na screw. May apat na screw kasi dyan sa inside. So, habang tinatanggal natin, so, i-explain ko muna sa inyo kung paano gawin ito. So, yung plan ko is yung motor is i-change ko bilang isang socket, then i-connect ko sa likod ang wire ng ceiling fan na power on at off. Then gamit doon mapapasok na siya yung ring light natin na siyang gagamitin natin ring light. So tanggalin mo na itong mga blades dahil medyo mahirap na siya tanggalin. Medyo mahirap din siyang dismantle kapag mayroong blades. So itong ceiling fan ito is matagal nang giba guys, dahil
medyo nagamit na din siya ng matagal-tagal. So, hindi naman lahat ng bagay ni nagtatagal, walang forever eh. So, madali lang pagtanggal dyan. So, may screw dyan sa inside ng one. Yung screw na yan is yung ang ating tatanggalin upang matanggal yun yung whole motor. So, yan. Medyo mahirap pa siya. Dahil madikit kasi siya eh. Then, unti-unti niyan. Okay, natanggal na natin siya. So, konting balikat-balikat lang. Ang hirap talaga siyang tanggalin. Pero yan, natanggal na natin siya successfully. So, nakakonect pa rin siya. Pero madali lang yung tanggalin kasi wire na lang yun. So, pupulutulin na lang natin yung wire na nakakonect dyan. Yan, yung wire. Gamit ang screwdriver para matanggal na totally yung motor. Yan. Yan yung nasunog na part ng wire. Dahil kasi nasunog siya, mukhang na-overheat talaga siya ng aking gamitin. So, yan, tanggal natin. So, yan. Ito ang motor ng fan na magagamit natin sa next vlog natin bilang isang generator. So, yung generator is maka-generate ito ng electricity. So, ayan. Wala na yung gamit sa atin. So, ito, pagtanggal natin yung plug na yan bilang sa likod lang. Yan. Yan kasi yung na-connect na tube sa wire at saka yung motor. So, yan. Yung wire na yan is yung ating gagamitin upang pang-connect sa socket. Okay, ate, na-try kung mapapasok pa siya ng successfully. Yung bulb kasi is malaki. So, yan. Napasok na natin. Effective siya. Yung wire is working. So, let's get it on. So, nakamit tayo ng problema dahil merong isang hole na hindi mapasok ang socket dahil pinifigure out ko paano ito gawin. Pero madali lang ito dahil meron tayong isang gamit. So, ito ang problema natin. Kailangan natin siya matanggal para lang magpasok yung socket. So, itong butasan gamit ang bagay na heater na ito. So, yan. So, ngayon, nakita nyo naman kung paano ko dinismantle yung body yung motor ng fan ito. So, yan. Ikalinake ko na siya sa inside yung wire. So, ito na wire, saka yung wire ng light bulb. So, meron siyang wire. Kung mabibili mo siya sa hardware, meron siyang wire na dala. So, pang-connect na lang siya agad sa light na kung paano mo gawin. So, yan. Ipasok mo lang siya dyan, mapapasok mo kagad siya. Dahil yung size nitong stand fan sa motor niya is size lang siya sa hole na hole na ganito. So size lang siya na sa hole ng socket na ito. So yan, talagang sturdy siya, hindi siya magalaw. Then yung inside dito is yung wire. So yan, connected siya dito sa inside yung wire nito, saka wire sa light bulb. So yan, magagamit mo na sa pag-connect. So sa power on and off itong wire ng ceiling fan, kikita nyo naman yung wire before ng ceiling fan. So maggamit mo din siya sa pag-connect siya sa lights. Then nilagay na natin yung firefly na nabili natin for worth only 380 pesos. So mabibili mo siya 380 pesos. Itong bulb is only 25 pesos, depende sa hardware na binilhan mo. So ito worth only 380 pesos. So talagang makakisave ka. So yung total cost ko na nabili itong sa build na ito is only 410 pesos. Then talagang effective, maganda siya. Dalawa lang bibili mo, ito at saka ito. Then ito is recycle mo na. Then so ilalagay muna natin ito. So yan, build na siya. So yan lang kadali. Makakasave ka pa sa pagbili mo ng ring light sa Lazada na 1,000 pesos yung mga mamahalin, yung mga original. Then yung mga local is 500, 800 pesos. So talaga makakasave ka na sa mga budget mo. So sa tayo mga bagong vlogger pa lang is talagang need tayo na mag-invest ng mga kagamitan na magagamit natin sa vlogging natin. So ito, I hope naka-help ako sa pag-share sa aking knowledge bilang engineer sa inyo guys, na maka-save sa inyong pag-create ng mga videos na using this ring light na DIY ko. So, thank you guys. I hope you love this video. Don't forget to like,
punch that subscribe button and turn the notification bell below para ma-update kayo sa mga susunod na mga videos. So, thank you guys. See you again next time. Bye!